Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadto ti pagayam yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kumapkablaw kami tinimbag nga bigat na imbag nga aldaw na imbag nga oras. Kada kay aming sa kapada. And please share this program. Share in a public, in a group, in a messenger, in a share of your, to your friends. Tapno ni kasta kada dutay madlang dadanggay. Kat padanan yung papagayam ti pagkasalitaan ni Lagring nga napauluan iti kurong-kurong. Amoyet kurong-kurong? Kurong-kurong. Padanan niyo papagayam. Dito yung pagkasalitaan. Sa gudayan ng tisurat ti pagkasalitaan ni pagkayam ti nga Lagring. Dear Manong Nemi, dua atawen itan Manong Nemi sipud na sugatan ti puso. Nagrigatak idi nga nagrecover Manong. When? Liplipas idi Manong Nemi ti panagraduar ko iti college. Iti sumangbay kanyak Manong Nemi ti first love ko nga ni Rodel. Naipasag ti board ko Manong Nemi iti graduar ko ng accountancy. Nananahay ko ng CPA, di mga strekak, di bangko pagtrabaho. Kalbasan din ng nga bulan, gabot ipatpatag ko ni Rodel, kan mamati akmet kan kuwana, inaklon ko. Hindi damo Manong Nemi nakaragraksak kami. Nagpangod kami Manong Nemi, itinasurok nga makatawan, iti maduktalak nga malaksid kanyak, adapay gayam sa bali, ababay, tibiyag na. Saan nga nagbaling nga napudno kanyak numampay nakasamsam it dagiti balikas na. Numampay nakaadu dagiti karina. Numampay awang pulos idi ti panagatap ko nga malaksid kanyak kadadapay sa baling nga babae ti biyag na. Ti magadakas Manong Nemi nga nakasaksakit apaset na kat idi pagpilyak isuna. Saan nga siyak ti pinili na. Nagsagabaak Manong Nemi tanda rin apektaran ti trabaho kakas gagangila nga Taylor iti may sa bangko. Ibaglagi ti Manong Nemi da adatatang kininanang kanigdua kakabsat ko nga Jack. Gabot ang artsak ti na una. Gagangila nga makitaltalon ni tatang Manong Nemi isut gapuna ngayong karigatan da kininanang nga pinagbasa dak, pinaggraduar dak iti college nga ita tagtan trabaho tultulungak meten Manong Nemi ni June nga Jack tapno ni kasta ket mapagbasa. Doa nga tawen Manong Nemi sipud
nasugatan ti puso. Kat kaslawanan manong nemi ti panagtalag ko pangay kadagiti lalaki. Kaslad dan pubiyak nang runa kadagitay nakasamsam iti panagbalbalikas na. At natalo manong nemi nga napingit nga mga arem kanyak. Di Albert manong nemi nga nukasta nga namnamain na arumara ko niti bangko. O may naksunduhin. At nagdungon daw yung manong nemi nga diyak kayat ti pasundo. Ngam kapotaw matidakas nga panggap na nasingpet met tilanglangan ni Albert manong nemi lumuganak iti kutsena. Kaduan na manong nemi nga mapanggampay lang met ag early dinner. At ati pa ikisuna. Amangang kunak no diyak tumasursurong ipatag at sayang lang. Nagitigas gastos na kanya. Tama nagregalo pa yung manong nemi ni Albert. Ni Albert, nga ado ka no ti papaupaan ng apartment kanda dumapay nga pasdag negosyo. Hanggang nun nga sa kanpay ngagtrabaho, tado madagiti empleyado nang mapanagsingir, kadagitay pagbayad, dagiti agpapauon ng mga upa, kadagiti apartment na kan pasdag negosyo. Talaka no umawawat kung saan kat ag-withdraw iti kaya kasapulan nga kwarta iti account na ti bangko nga pakaideposituan dagiti mapaspastrik na iti binulan. Akang kanayo nang ibagbaga kanyak. Lagring. No si kadagbaling asawa. Datanong ko ti agtinulong nga manage ti negosyo. Saan nga askan pa nagtrabaho ka ti bangko? Nagbalin lang agagaya nga teller. Mataan ta ti pintas nga balay, kompleto ti alikamen. Amin nakasapulam, amin napakaragsakam. Ipaay ko. Mapantag paspas siya, nagkalag na pinpindas, nga paset ti Pilipinas, wano ti abroad, mapantag tour. Uri sa din nga, kaya't mo nga papanan, makapanta. Maipay ko amin nakapakaragsakan. Gabot ipat-patag ka unay lagring. Nagasamsam it ka nakamayamayat adang ganda kita nga ibagbagan ni Albert Manong. Tanong ang pesan kong inararapa akasta, kastanto iti pagbanagan no makiasawa ako no adanak to niti pamilya. Nga makadanon tinaduma-duma nga pasit ti lubong nga mapangkupagpasyaran. No pesan kong inarapaap ng kasla. Maitay tayo kak no kas pagarigan ta pumud mo. Ngayon no kasano nga roden. No malaksid kanyak no ay aklo nagton ni Albert kad adda pa sa bali nga paging karkaryan na kadagitang kari. Ilinto ta na gwapo, de kotse, nabangbang ti wallet na manon nemi, rinibribo dagiti kwartana nga dati wallet na. Kasano nga dapat panagtalag ko manong nemi kadagiti lalaki, ilinto ta nabadasa kong tinasugatan. Wine. Malaksid kini Albert manong nemi adapay sa baling agar-aram kanyak isumot dayto ni Dennis. Ngano may nagpasyaren diti balay manong nemi nakapinpintas ti kotsena, nakangingina. Gayam kat adag car business na manong nemi. Agat-gatang nga mga papintas kadagiti katangan na nga car o lugan sana matla ilako. Una saan, gumatang ka rin branyo nga lugan, wano kotse manong nemi kata ilako na. Ada car business na manong nemi. Gwapo mat ni Dennis manong. Tanong kasta nga may pumasyar sa alang nga siyak ikan na itiregalo. Ikan na paidatatang kininanang, kanakastabatang kini June, kini Lily, nga kakabsat ko. Kaya kasta, nagkari kasmat iti kari ni Albert ako nana. Lagring, saan ka itong babawi ng saktak lunem, kan siyak ti ayatem, siyak ti pakiasawa. Nulugan? Maadan ka iti napintas sa kabukbukudan na lugan.
Susurwang kang drive, makapasyar ka sa dinumarakayat mo paran. Madandot na pintas nga balay, kompleto talikamen, makapantang nga pasyar na dumuduma na pipinas nga lugar dito iya, Pilipinas ka iti entero nga lubong. Di kanto babawi. Kapote patpatig ka mo na yun ay lagring. Itong kanong aklo na nak. Manong name iti pakas daawak no ape nga siyak ti kayat da nga panginjayaan kadagita nga rang ITBhan. Gapo nga tata talaga nga damat ikutak nga pintas. Gapo nga tata amuda manong name nga may sakpay lang ang virgin. Gapo nga tata manong name ita talaga nga pintas na pigsa ti sex appeal ko. Nga pagduyusan dagiti kas kadakwada nga damabalin. Siyempre manong name mabuteng kung mabainin nga agarem dagiti gagangay lang ti kasasad na. Naroon na kita dako ng mga pabisya ti bangko sa makita damat dagiti agar-arim kanyak manong naming ti kotse. When, at dapat may katlo manong naming agar-arim kanyak. Makadakas, no may pumasyar manong kurong-kurong ti pagluganan na. No the Albert kani Dennis no may dakpasyarin manong naming kat siyempre adu da kita ipasaramo da kasladalag kinkin nuntes iti kapintas ken kangina ti kotse ken iti kinataraki da nakapimpintas ti iti arwatan da konso nangingina nga relo kwentas singsing ngayon ni Nelson manong name iti umay pumasyar agkat katawa dalili ken ni June manang apay ni Kuya Nelson adamanen at di mo nangigaya tayo kurong-kurong na. Imbag atasan nga maranada, Sir Albert kani Sir Dennis. Sigan na June, iti mapan mangilukat iti ritaw. Tapas treke. No da Dennis kani Albert manong name iti umay pumasyar sakti mangilukat iti ridaw. Ngano Nelson baunik ni June. Pagururayak tumanong name mapangkot numat sisiiman. Numanin tumakder kas lago bang ganat. Umasa degakton. Lagring nembag nga harabim. Pasensya ka no. Dito lang nga talo nga red rose estimated ko keng ka. No mambigyan ng kapsuon nga nga sabong dagiti karibal ko. Nga dekot seda nga mayang pasyar siyakit kurong-kurong lang. Ken adapay na ipasurot nga chocolates. Pasensyahan na ang important data. Okay lang. Thank you. Sana nga rin nga nagbaybayag. Uy, apay, kasla kang kanahan ko gumangganat. Limitado nga minti intentatang ko nga oras ko eh. Ano ya? Nelson mo na mo? 25. Kahit amamang kapay nga. Matured. Apagas lang buting kapay lagi ni tatang mo. Kung amin, adang amin napatag nga paarabid na kanya. Ito kasto nga rabi, uwahin. Iso nga, inakon. Sigamat, no umay ka, kasla kang kanayon kang agangganat. Una ta, dinakbat ngamin dagos nga sanguan. Kumusta madjilogan mo kurong-kurong? Okay, met. Papintaak tumanin tapno saan nga aglati. Sabagay, napintas ta kurong-kurong mo, tada pintana. Hanga kas kadagdado mga da kurong-kurong na nga hangad da pintaan kat makita diyalati na. Nakaro din. Sige, halubusan ka na ta ang mga bautan na kanitatang mo. At no kasta nagsasalita kami kada tatang, nanang, kasta matang karito kakapsat ko. Pagsasalitaan mi manong name iti may panggap kada giti talo nga napinget nga agar-aram kanya. Manang, apit yun. Nasyak tagpili kakait ko ni Sir Albert. Kapay. Nagwapo. Businessman. May met ano Sir Dennis? Kunawat ni Lily. Apay met?
No, napimpinas di business na. Gapatakot siya. Ada doan di business ni Sir Albert. Ato papaupaan na. Kahit ningarod na Sir Dennis, alaman, ado matagitila ako na. Ni Sir Albert, binulan nga dalat kwarta na. Ningarod Sir Dennis, kasano na awang gumatang tikot siya na. Hindi awang kwarta na. Hindi na may medate at papaupaan na. Tapos sigurado nga binulan na kwarta na. Kahit ni Nelson, awan ti mga yat kata kayo, ha? Dinamag ni tatang manong name. Baka si kabakit, ni Nelson ti paborito. Apo ya. Awan ti amok. Basta, nilagring atang pili, no? Sino ti kayat na? Datang ti problema tang. Kasaladyak kayatan ti agtalikpay. Tapay, anyat ibagbaga da Albert kini Dennis, nakabinpinas ti panagkarkarida. Kahit nga Rod Nelson. Umat ti karingay bagbagan. Basta no umaitid na di sabong. O nasaang chocolate. Inakon kat kang kanan gumanggana. Kaslam ako butang ginitatang na. Agi magure ka, lagring. Nanang, nakitam ka din ng peso nga da papaupaan ni Albert? Gato, impasyar na kun. Kahit ng Orden Dennis, impasyar na ka ni Jay showroom na nga paggatangan ti Logan. Unang. Kahit ng Orden Nelson. Tiyan mo ka taga-amyanan. Inutong amyanan. Joy, sa kaanan ti bantay, ano? So, kang kanan nga guman gana at kurong-kurong latlugan na. Kailangan ba't nga napintas nga lugan ti isarek na jay kat kataltalunan ti paglasatan na. Nga kurong-kurong tasuran na tapno ipalasat na kanigitay at tambak o no dalan ti irigasyon. Uwain manong nemi no dagiti dua nga businessman iti kasarita nga may mangpasyar kaniyak nakadado dagiti regalo da ket nakasamsam it dagiti karida kaniya. Ngem no ni Nelson manon nemi ti umay ket nakakurong-kurong at abad dagiti kundaway nga gleng-lenget diha mo baka nadadailan di kurong-kurong na kininturturun na. At abad ti payud na kasla diak mawatan. Sila da pa'y pauignon ako natin medyo nalangas. Unang agpaot, kasla kang kanayon gumangganat. Kasla masinsinit ti saka na. Nga mag-follow up man ka. Ako na, kumusta matan ti ayat ng bagbagak, lagring. Tsaka mo, Nelson. Tsaka mo, no, sino kada kayo eh. Uno may sa karagitay, businessman nga ganarim keng ka. Diyak nga rad mo. Mabutay nga ko nga kaya. Ang mga no, masugatan man ang tiriknak. Lagring, ore kasanot kapakot na makaurayak. Sakto lang ang tagasar din o may magpasyar keng ka. No, adanton pilim. Kada kami nga talo, nga saan nga siya. Ay, isar din ko doon, iti umay no, tas pagkarikan ta, adanton na asawam. Ngayon sayang, numabalin lang ako makit siya kahit di mapahay. Numabalin lang ako makit di babae nga talagang ipatpatid ko kita sumat lang tagbalintong asawak. Kang kanayin ko dahi tangi daw dawat kinapot Diyos. Nelson, mangibaga ka man ti rason, no apay nga sika kumatirumping ang pilye. Awan ti mabaling ko ay pagtangsit, malaksid, iti kinasinaw ti pusok nga kayayat keng ka. Iba't pati ka unay-unay lagring. Deta ka dilaing ti babalim mo nga irason, tapno si katirumping ayatek. Uwen. Labot na pundot panagayad ko ka. Sige.
O dumteng doon di kundawing ang desisyonak. Di ang desisyonak to. Barang ano at dan tumay sa kada kayo pilyek. Manong name idi saludsud met kadagiti dua nga businessman data nga sinaludsud ko kini Nelson ni Albert kinuna. Mangibaga ka man Albert ti rason. Tapno ibagam nga si Katurumpeng aklunek. Oh, may masalang ti kang runang nga rason. Adama balin ko. Kabailan ka nga palakda rin ti balay nga napintas nga kompleto talikamen. Kabailan ka nga ikan iti kayat mo nga klase ti lugan. Kabailan ko nga patgan nga ipaay ko ka nagiti anyaman na pakaragsakam. Magatang ko amin. Makapantat sa bali nga lugar nga mapanagpaspasyar agragsak. Dito ka dilain. Anak ka mga tirumbeng nga pilyam. Sang ka din nga dito makaitad kang ka tirang ay. Makaitad kang ka kadikit ararapaabang nga kasapulan. Kastan tumat manong name iti saludsudak kini Dennis kat halos agpadpada da kini Albert iti rason. May gitsyat lang ni Nelson nga talaga manong. Ngawan ka no ti sa bali nga mabalin na nga may panakil no saan nga tinasudi kinapudno nga panagayat na. Adadamanin nga malituak, adadamanin nga aslaw. Makulkul ti panunod ko manong name. Banag ng bagak da ito manen kadatatang kininanang manunemi agrama maten nga dumdungeg digiti kakabsat. Oh, may met ani Sir Albert. Kayat ko ang ni Sir Dennis. Ni Garod Nelson. Oh, ang gambatin manang no kayat mo di kurong-kurong. Agluglogan ti kurong-kurong. Digiti napipinta sa kotse. Ang kalaunan yun talay pagbagam dyan. Anamat makunam, Lily. Nagpatpadat ang babae manang. No saan nga ni Sir Dennis. No sa sino talaga ti pakarik na ti ayat. Di iso, di nga minang. Ay, po ya. Gusto ti ko na ni ading mo. No asino talaga kadakwada ti patpateg mo, lagre, iso. Alam ako namlakay. Oh, ya po ya. An nga Albert. Agpadpada kam kini John nung takam tagpili. Kung kinaman, junior ken senior. O sa ano da kami ti pagpiliem, lagring, Albert ko nami di kami dyan. Undang, talagang agkanunong tanga senior ken junior. Ito na minsan manong naming may pimasyar ni Nelson sa anong at chocolate tinted na. Wow! Nanggatangam ka na gito na. Nakapipintas? Nagdarakil nga. Native nga mangga? Nasa nga chocolate, nga nasamit. Dito nasamit nga native nga mangga. Naglinis, apo nangina lagi dito, first class. Awan ti nangina para kaniya. No nagtao dito kaon ka. Orila talo, meaning I love you. Talo nga red roses, talo nga mangga, nga native nga nakapimpindas, ti kadakkel, nakalilinis, ti kotis, ti kodil na. Sa, pulos na makita nga, diferensya ti ukis na. Gabutan na tarakin nga na imbag. Apa nga saan nga ramanan? Sige, mampit lang aron. Lily, ate. Makatoy ate bagak. Ate apay. Good evening, Kuya Nelson. Kastamit kang kalili. Bugwam kang laing na talo nga bangga. Sa mo pisyen, pagkatluem, ha? Sa mo idasar, para manamdanan ng kinitatang, kasama tayong kinimanong mga June. Sa mo iik dito, Iwan? Sige ate. Dayawin mo iti kinasamit na manong name. Ang gata kami na ito Dita. Adagla ko dita. Na kayong iwas nga talaga. Makaper din samot ng ipon dito, tanasabit siya chocolate kay itad mo, san samit dito Gabot na samit ito na iti panagayit ko hingka.
gawa nag Nelson. Numampay, jak pulos maartapan na giti karibal ko nga tuwa. Kurong-kurong kontra kutsa ko naman. Itaman pa lang asang nga gumanat. Agpakadak nga ruden eh. Kita pala ko mga agpakadak gaputan eh. Text ni tatang ko. Talagang control na ka ni tatang mo ya. Ada kami naskan nga ba si kaso na kanya eh. Sige, yung ka nga ruden. Ang mga nabautan na ka ni tatang mo. Manong naimiti na minsan, na break time, nagkuyog kami kini Jean ng arimuar. Ti office mate ko manong. Padasan naman mo na dyan kabarbaro nga pagmiryandaan, barbarong no. Naimimas sa dyan ti serve da. Kuna na ni Gina. Wen manong naimi na kabarbaro. Nga paglakuhan, pimerienda, kanda dumapay. Dito ko nakita manong naimi ni Albert. Albert? Oh, lagring. Ay, umang gaya man niya sa gaya ti bangko nga pag-trabaho. Tala ka malagip ko. Abed na ka to eh. Supervise at dato eh. Baro nga pwesto. Sikat akin ko. Oain. Agop upa amin di kita ay dito ka makita. Na dumaduma tila ko da. Agpili ka. Nagkayat mo. Agbaling nga food court. Mga rod. Kanda ka do tao. Gamutan nagganang radagos. Kano makidak da asensuna, siyempre, ipanginak ti renta. Kabailan da, gamuta, adot customers da. Si Kalabo ang magnang. Negosyo tanto amin dito na talagang siyak ti sumbatam. Hi. Ay, iso ni Gina, office mate ko. Agmerienda kay, abi dito eh. Ba't dito first class na restaurant? 15 minutes lang break me eh. Sige. Ituloy ko ito agpasyar, mag-supervise ka na giti negosyo. Gar-arim kang ka na dyan? Kat may sa kanot gar-arim ka niya. Dito ko rin problema. Sino daya? Taluda. Ni Albert, ni Dennis kadada business ng agatang aglako. Buy and sell iti lugan. Kanina aglako ka rin di brand yung lugan. Sino pa? Ni Nelson. Ngo magpasyar kita kang kanain nga gumangganat. Kurong-kurong ti pagluganan na. Gumangganat gapot ako na. Baka ungtanak ni tatang numaladaw ang agawid ko na. Dito nga rin problema, Gina eh. Diyak kumakayatin tag problema. Kapag na diyak kayatin ti kayat na mabalin. Nagayat ka manin Siyempre, kasapulan da tatang gininanang mo ti apuko da. Kadrubang naunay nga agasawa ka. Kat na siya, adan asawa. Hindi pa ilak. Doon ti anak ko. Sino nga tatpilyak ka na ko ada? Agad isurat mo tinagad da, iti basit nga papel, sa mo kopinen, sa mo ipan iti karton, kulog-kulog na sino mabunot mo diso. Gaga. Durulak ako na. Kasi iti paragpilik, agad, hindi mo ang mga pilyan na di kasi iti pamuspusam. Di ba't ngarot kas ka rin akas tayo. Kahit mo tatulungan ka. Alaman? Di mo kahit kasjay, nga pamutinaganda, kupinem sa bunutin. Sana. Ade baga kang karamidem. Alaman. Barbarin no, mayat. Uy, basta tugpalem ti baga kang ka. Kahit no tungpalem, kahit no mayat ka, aramidem, kahit sadyay mo, nga maamuan, no saan no tirumpeng ngaklo ng kadakwada. Kinanunungak manong naimi da itang insingasing tigayam ko. Naman pa'y medyo narigat manong naimi kensaan ko kumakayat. Ngayon pinadas ko, inaramid ko manong naimi.
Banag nga nakasdaawan manon nemi ni nanang. Oy, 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 oy. Apay na. Daman pa lang makadumtimangan. Apay diyo kaya? Nanang man. Siyak nagsusweldo ah. Huwag siya nagsusweldo. Saan na ka mabaling nga kontrolin nga mangan. At kaaduan na nga kwarta, di kita may gadgatang ka na kita, kan tayo. Nung bagasakit, di matatangmot pagkapon at agtaltalo nga ron. Apay nang, anat na loyo kanya. Bakit ka dumating mga nan? Dati-dati kat kaslakalag kung kontrol. Ita kaslakayat mo tilumukmag. Nagtultuloy na tamat manong nemi ti umay pa nagpasyar, nagiti talo nga napinget nga agkakaribal nga agkalikagom iti nasamit nga wen kumano. Pero madlaw damat manong nemi nga lumukluk maga. Talo nga bulan ko nam. Wen kakasyak lang nga mangpapabasit ti tiyan kumano. Barbarik tapos nagastakat hanga nakalalas tilangat. Aging ka manong naming iti may sa ngarabi ngay may pimasyar ni Albert. Adumanin ti inpasarabo naman. Sana manin dinilaw. Ito na ranta, tekpalpalokbag. Abay, awanin ti kinaseksik. Nagkontrol ka. Nagdayat ka. Madino, lumukbag ka. Mabukaw ti seksik. Albert, ada kahit kumipod no kayo ka. Sana ka basta lumuklok man. Ano nga rod? Masikogak. Kanya? Kasano ko ma? Dalayang nanang kintatang ko tinang ipudnuhak. At ba isang rabi nga nag-overtime hak. Kat tidak gawidak. Tidak tricycle nga nagluganak. Impanak ti adayo. Kalpasan na katrin namas na. Hanya? Sa kumakayat ng ipod nun ito, may babainak. Ang ti bakadaks. Diyak mo't mati pa, iti pa nagdakil, tiyan ko kapat na masikuka. Asan nung nga tricycle driver? Apa nga sa mo in report? Malasim mo ka di? Among katinagan na? Di sa sidecar number na? Gusto nga rin nga, saan ako nga nagipulpulong. Kahit ko mang ilimod, tinapasamak ka niya. Saan ko inuuyit pa, tinag-overtime, kung naglukan tricycle, mo tirabiin. Nagswerte yung matanda dyan nga tricycle driver. Kahit api nga saan mo nga, isot irumbay ng sungbat. Panag ko na di na kayat nga aklonan. Sa mesa, dahil lang nga edad nan talaga at asawa nan. Biktima akti rape. Maramid ko. Anang arod. Awan tinaramidak. Edita rape na. Inkarigata edit limaban. Nga pinaturog na. Awan puot ko nga nagikwanak. Yung bagata, intuludak pa lang, idi asdig ti balay. Awan puot ko, nga intuludak, kalpasan nga rin namas na, inloganak matlang di tricycle na, sanak intulod dito balay, indasagnak ti asidag, nga di makaputak. Amo ko na sa ayan ko. Nga hawang ka dito randam ngagdarom.
Itapay. No, hindi ko mapalang iso. Sige, sana ka rin yung baybayag. Sige, Albert. Dato nga na mo, sabi ko matawan ti, sa bagay, uri na sa mo ipadamag, mamon to tao, at to pa ni makadlaw, nga saan nga buyong da ito, tikit siko. Kada di matlang arabi, manunaymi si Maruno ngay menak pinasyar ni Dennis. Pasensya ka da. Naladawak. Mapuyatan ka una yan. Iso nga, kahit ko lang ito kang kadag ito eh. Nakaturog sa pidatatang ginanang mo, kakapsat mo, itad mo tulangin itong bigat. Dennis. Talaga ka di matlang ipatpatingnak? Yeah. Sika lang amin eh. Ang pulis pa nagtalek mo kanya. Kabut-butag mo palang tinapalabas mo. Ipatpatagnak o reno. Kinitak ba nung name iti tiyan ko? Ano nga dito? Aping amin nga, minaibayaan mo ti bagim. Nagdayat ka. Pasublim ti dati akin na sexy. Palat dito tiyan mo. Ano na ta, buyong? Saan nga buyong? Sikog. Hindi na? Sino tama na? Ni Albert? Diyan ang rames kanya. Hindi. Manong name no anyat inistorya kini Albert kastamat inistorya kini Dennis. Ket no anyat timbaga ni Dennis uno ni Albert manong name ken sinalutsod na isumit timbaga ken sinalutsod ni Dennis halos agbat para da. Apek sa anak kanu nga nagpudno. Apek jak in nagreport iti pulis. Awang ka dito rantak nga mapan na mangsapo dito nga tricycle driver kita. Hanan itulong. Imbagak mata nga adan asawa di driver. Sana silusod manong nemi no awan panggap ko nga agdaro maging kakadag ito. Hindi ko mapailang mit ano kayat ko at talaga tagdaro. Diyan kami kayat nga maaman ti publiko tinapasamak ka niya. Nga maumatan di pagliklikak gabot agsikukak matin. Kahit ko nga mga langon kanya tapno sa anak aga ng abalasan. Kinunak manong na yun. Saan nga nagtimek? Timakder. Masapol mong tulong ko, mas pakasagnan nga panaka tili ko deta nga tricycle driver nga nagramaskin ka. Masapol nga mabalod. Aguni ka tulang kanya. Tada atot amok nga bukado. Siyakto ni baka mo ti attorney's fee na. Inakon. Agsublikan to pa'y. No, masapol mo tulong ko, mabaling agsubliak to. Manong nemi na istorya kadananang kinitatang ti amin. Tapay. Kani buyong deta? Sikog ka di ka talaga deta, ha? Apa ni talaga bagam kata kami nga narabas kagayam. Pasensya ka rin nang tiyan mo akit talagang saan nga agbalin di pa nakaramas ko. Ka ano da kita? Ada ka din pa nag-overtime mo? O mati malagip ko? Di lang malagip anang. Susapo ay akit na impudnom kung maidi kada kami ginitatang mo, di alisto ko mga kinatilitin na dyan nga tricycle driver. Tapno may babayin na. Ita, di anadang may babayin ka? Umatan ti mangit kan ka. Handa ka ba't tinakayat ni Albert? Kasama tayo kini Dennis. Sino nga min tilaglag nanang? Ngagtarakin ti sanda nga putot. Agad ni Nelson anak ko na. Diyak badla mo orayin mo may napasyari Nelson. Baka on time na.
Baka saan na palubusan ni tatang na. Saan nga nagsubsublipay manong name da Albert Kenny Dennis. Iri nito dyan sa matlaingin mauray manong naming uminak pasyari ni Nelson. Manong naming katawa ni Gina idistorya ikti amin. Nakita mo? Dito ko naman napudot pa nagayat na kang gada Albert Kenny Dennis. Haan? Na talaga ko mga ipat padagda ka agit ori masikog ka ori namin asa sa nga pulkit siyam nga naramas ka. Dalot ako kayad na ka kumalata nga makita man ita. Ni Nelson nga ta. Baka nadamag mati ni Nelson. Nadamag na nga. Masikog ka, nga naramas ka. Nakadamagan na. Kahit baka yung waras na Albert Kenny Dennis. Baka dyan matlaing barangay yo nga naibaga da Albert Kenny Dennis anyat amo baka da kundak da sadya. Oh. Kaya naiwaras da naamon mo ni Nelson. Awan pabaran ako mapengard ko na ko pasyari ni Nelson. Kana mo na masikog ka. Baka saan na penga mo? Pengard nga sa mga mauray, baka busy lang. Baka saan nga palubusan ni tatang na. Tatang awan ti bukod na nga determinasyon, awan ti bukod na nga desisyon, kasi kahit magbaling asawa, baka ito nag-asawa kayo kahit na adadanto pa lang ni tatang na tungpanan na. Ngayon dinteng ni Nelson manong naming nga saan nga tirabi. Dinteng iti bigat manong naming nga nakakurong-kurong kan saan nga naka-arwat iti no dikit naka-short nga nakabasbasa nakaslapitak-pitak nga nalangsi. Pasensyakan. Lagring tata na daak. Kastamat ang kada kay John kan Lily. Ay, Manong Nelson, api kastat langam. Kaya nakasla anang amin data. Ito yo. Si Bibiak pala nga datakil ng tilapia. Edi, bunga ti nasa miit nga native nga mangga. Ita, tilapia nga. Wow, natabalakid na kita kaputikas na ti klase na. Di nga mintang? Naman, nagitikas la umang angrat. Lumagod labasit. Nataba. Napintas ti klase nga tilapia. Ito kad nagdarakid. Ako po nag-iwaskid din nga tinaban. Abo. Sigangin ko naman malakay. Alam nyo na. Naimas na ito kapangal daw yo. No awang kayo pinamigat. Di mangituno kayo. Nagimas nga si Deen nga pamigat no may tuno. Alam mo gano'n, di ka pinamigat. Po. Nagyaman kami Nelson na. Inalan manong name dananang kinitatang tilamoys sa adan simrek. Nabati ka mo dito sa angot ibalay manong naming umarubongbong digiti. Ado nga marites kada marikon kada marisol kada do kaya da siguro ito magsagap iti damang yung madamay sa nga bakit pa nung naming yung masde ay lagreng ay nana imbag man taad nagwapo nga baro nga magregalo kang katitilapi nga napipint na dadak po ay kurong-kurong matilogan na ngam na bayag mo nga di man nakita na kita napipintas nga kutse. Busy da lang nana. So hasang dak umang yung pasyaren. Lagaring inakon kat ni. Apay, uray na ka ni tatang mo. Apagbit ka lang ko nana. Nasgan ngamin nga. Ako basta. Nelson, yung tunong mo nga umay nakpasyaren. Kahit umay ka pinasyaran. Hindi kahit kasoon na katirabi. Umay ka rabi. Lubos tayo po. Barbaring no, adan tuwayak. Kan panubusan na hindi tatang ko. Imay nga peso ni Nelson manon na imiti karabian na madlaw kong aslasang ang kumangganat. Medyo
Di ka gumanggana tita Nelson. Medyo nawaya nga mintinted kanyak ni nanang nga, ay tatang nga oras. Sa nairing pas kumat amin na nagiti patrabaho na eh. Abang nga nadlaw mo nga sa anak gumangganat. Una ta medyo saan ka nga sinango nga dagos. Dati-dati nga saan ka nga samngan nga dagos kat tumakder ka nga tumugaw nga. Kas lagalag gumangganat. Gamit akit pa isi-isi ka. Nagimas na talaga na kita yung regalo nga tilapia. Kadi. Nalaing siguro ganyan ang tarakan nga rin dyan niya. Kasi lang ka dito indad ba yung mangga? Ana, saan nga gumanat? Saan? Awan ti madlaw mo kanyak. Lumuklukbag ka nga rin eh. Okay lang. Ada da na bibinas na salon at ka no, medyo chubby. Iso na lang da, databuyong mo, kisayang. Sa nga buyong dito eh. Ano nga ron? Nalasan masikugak. Inistoryak manunemi kadi Nelson no anyat istoryak kada Albert kadi Dennis. Kastagayam. Maawatan ka no, apay nga sangga nga nagpulong. Di mo wat namnamain nga agbalhin. Di ba? Awan ti mabaling ko, dahil ito tigasat ko eh. Biktima ak. Iti dahil dyan nga tao nga, rapist. Lagring, santo pulos nga agbalbalo iti panagayat ko yan ka. Nelson? Hamon nagayayatan tinapasamak. Adadapay nga hindi nga mariknak. Ngano ka sunong ayatan ka. Gapot ka sa pulang kas kanyak amang ipatig. Kas kanyak ang mga langon iti na itadanas nga dayaw mo. Kahit mo so nakasaganan ka nga mangtarakan iti sa amumot nga putot. Nagtaod ken ka. Agtaod to ken ka na itang ubing. Ditang anak. Kada sinuman, kananyaman, dagitadaken ka. Ipatpatag mo ti ubing, ti anak mo. Saan gani? Ngipot anak ko. Ipatpatag ko. Nukasunod pa nang ipatag mo keng kuhana. Kastamat ti pa nang ipatag ko keng kuhana. Ipatpatag ka na unay lagring. Kasulatakan ka nain ko yung magbagakan ka. Ngawan ti mabaling kong ipanakkel. No saan nga tinapudno na darisay nasudi a panagayad ko yung ka. Iba't pati ka unay-unay. Kanagbaling matag na patag kanyak. Ti agapukin ka. Ti paset ti biyak mo. No sino man iba't patag mo ka paset ti biyak mo. Iba't patag ko men. Manong nemi urek na palwa kadagita nga balikas ni Nelson. Apat check awang pulos iti panagin ko kunana. Pa-check ba nung nemi nga nagtangod a mismo iti kaungan na. Uwan urek la na palwa. Urek la na pasangit. At nakadirumbeng ang kasangit mo. Lagring. Sang sangit at tigasat ko. Kasladyak pulos namnamahin nga. At nakas ito gumapasama ka niya. Kadad tuyak nga sumaranay kang ka. At tuyak nga tumulong kang ka. At tuyak nga tumulong nga makipagrik na kang ka. Kansa mo na nga, pagladingitan, among kadi nga amin nga pasamak dito lubong kat nakam ni Apo Diyos. Ada plano ni Apo Diyos, kang ka, iti kasta nga nagbaling ang kasat mo. Wen, ada plano na. Tapno maamuak no si sino talaga itirumbeng nga ayat kanaklunag ti panagayat na.
Ngawan sa balyon saan na si ka Nelson? Lagring. Nelson. I love you, Lagring. I love you too, Nelson. Manong nemi na ginarakop kami iti na irut. Ken naraman nagpayan manong nemi dagiti lips na. Uwain manong nemi nagirut dagiti arakop na nagbara dagiti bibig na. Bara ni ayat manong nemi nga nagtao diti kawangan na. Nga adamet ayat nga naisupapak ken kuana nga nagtao iti kawangan. Uwain. Ni Nelson turumbing nga pilihek gabota talaga anapanek nagakngiso ti addan iti asu di ken napudnong ayat. No pa'y kurong-kurong laeng tilugan na manong. At ang aro din relasyon mi kini Nelson manong nemi si pinadas ko mga sinublian manong nemi iti kinaseksik. Tasublik man lang ti dati. Wen manong nemi. Nag-jetak ba na? Yun nga talaga ti mapaspasama kang ka, ha? Ha? Lagring. Nanang. Kit awan samat ti sigug mo, nagagsamat tayo. Nanang met, virgin nagpailak. Ano? Ano ito ba? Ano ito? Pagbaga ba? Saya po ay bako, maulawak kang kalagring. Adda kami manen nga sangka pamilya mano. Dito yung pudnok kadakwala ti amin. Kahit mo sa natin, hanggang masiko, hanggang narames. Saan? Ko naktupay kami nga awan ti malagip ko nga pa nag-overtime mo rabi ka nga nagawit. Ada ka di awan. Kahit mo sa na. Kinaramid mo lang tikas jay tapno mamuam nasyon na talaga ti mangipatpatigkang ka. Wentang. Kat ni Nelson. Ay, ni Kuya Nelson, Manong Nelson nga kurong-kurong. Ore ka no. O niya pa tinapasama ka niya. Kan talaga mamatihan. Kasano nga ro din anak, itong mamon na, nga linukong gayam. Nitatang mat, sama ta pa ng luko da dyan, naramid ko pa ng subok, pa ng suot. Sa bagay. Kahit nagsublin tumanin ti kiniseksip, baka daragan nito. Ape umatan si kugmukunan na. Bagak to ang naregreg. Ay po, ay. Ala. No talaga, ni Nelson, ti talaga nga naikari. Akit at dalata kada kayo. Namin sang pimasya marin ni Nelson ano naming awan tinted na aldaw. Tata, nanadak. Nelson kurong-kurong. Ay, susa ko. Nandiyo ko na akon. Ni tatang met. Amoy na ta. Noong may ka kaming nakakurong-kurong ka. Alang met tatang hanga kurong-kurong ti pagluganak tal-talon ti malisiwo ke. Aglalaro ti kastinga tiyempo ka talaga nga napilot iti tambak. Napilot di negosyon na di ba dalan ti negosyon. Agad masemento na kumawat kami na. Ana. Dakas lang kahit mo nga ibaga. Birthday ko ito no bigat. Tata, nana. Nagring. Kahit awisan kahit ako ma. Inatut pa kaangayan na. Ijay lugar mi. Adan to, umay mga alakada kayo. Kurong-kurong. Adamat dalan nga panglikawan. Yung kahit ko lang kami tiya maka-shortcut, iso nga kurong-kurong ti paglugana. Kahit mo sa madlamad lakot sem. Data. Alalis to nga nga dumanak dito nagluganak ti kurong-kurong at shortcut. Game na konset pagluganak, aglikaw. Ay, kasta ya. Pinahanas mo ko alat tamat ti nagkutse aga, naglikaw, hanga bari aglikaw ka. Kang kanayon ngamin nga gumangganat ni tatang, hangkag baybayak, kuna na ngamin no ko. Kasta ya. Ala, wala ka. Umayada ka mo itong alain, Wanda ta, lagring. Nanamain kayo, Happy birthday in advance, Nelson.
Siyakto ko man to, may mga lakata kayo ng busy aktot kastang oras. Abay, pangal daw. Uwanda ta. Sige. Ngem, siyakto kidit, umay mga lakata kayo. Di karigatak. Ba't namin Yes, sige. Umay ka ito talain. Nakarubot kami manunemi idi adda agsardeng nga van manunemi idi sangot ti balay. Ket dim saag manunemi ni Nelson. Ket naka-short nga formal nga short pero bang formal na short. Ken kasla ka barbaro di kita arwaten na. Dapat arwaten na birthday. Happy birthday, Nelson. Naginarakop kami manunemi nga naglanang pay di gidi bibigwi. Kapang baglo. Sana kasi hindi nga naumay na medyo nalagsi ka da. Agatling. Banag manong nemi nga adumanin di gidi masadag nga marites, maricon, marisol ka da dumapay. Mas nagmatin manong nemi datatang nanang kinikapsat ko kinablawan dati happy birthday. Guha po ka magaya barok. Ano yun, tata? Coach, ban mo dito, ay. May isa ka na giti ban mi. Uy. Jesus. Ayan nyo, ayan. Balasiwan nyo lang dati na lawang at taltalon, data. Isa tayo, medyo sa kanan, ti bantay. Dayo, Una nung manglikaw tayo. Ngayon no shortcut. Alis to lang, no kurong-kurong. Alagdokin ka nga rin, tayo yun. Ay, pasensya ka, Nelson. Awan ti regalo mi, wen. Dakil o nga regalo na ti kompleto kay ngada. Kaya ti mo na gundaway, may paser kayo ni Chinokar mi. Kaya may amamukang kala, tatangkin ni nanang. Kaya niti kahapsat ko. Nagpaabagatan kami nga nagpadaya, kaya idagpamyanan kami manunemi nga kamangan min. Ti bantay nga bagbaga manunemi ni Nelson. Nakapinpintas nga buyak. Irisumrat kami manunemi ti maysa nga arko. Mabiglang Nelson. Pakisarden. Tapay. Hacienda? Ang hacienda na ito. Gagangay lang nga farm. Ano nga farm? Ayos makita. Bermoso? Bermoso Farm. Bermoso tapilyado, di ba? Farm ti pamilyayo? Anong di kajay? Naramanan yun di bunga na. Kajay, native nga mangga. Ay, ate, nakalawlawa. Kahit mga sawan ko yan, Nelson, jeti nang burusan, nang purusam, kada jintin mo yung nga kaimimas nga mangga. One. Next month, tagsabog na tumanin. Edyo, nakwa, ito yung panag-harvest mi. At last mga panag-harvest mi ka. Medyo panakkalon mi, at inaalam mi kapag napintas ti bunga na. In-export mi. Ha? Exporter ta kayo ko na giti mangga? Wen June. Tinalyaw ko datatang kininanang manong. Agnangangada. Saan lang ang mangga manong name dal dumapay nga. Naimula nga pakaranudan manong name. Sadya nga banda. So batayan da kiti pinya. Uy! Sabi nga farm lang kat asyenda kong plantasyon ko ma. Asadag tayon. Di sa nga banda, malagip yun ay di inregalo kada kayo nga naimas nga tilapia. Sala nga tilapia. Tada sa jay. Ija identifis pan mi. Inday to sa jay. Ito no, malpas tayo nga mangan. Kahit ko mga sadya ti pakaangayan ti reception ng medyo hanon na pintas. Dapat na sopay na madevelop. Palakkalan ti balay da manon naming nga pintas
iti nagdiswan na tumakitam taglalaw at kataltalunan. Inya mamuna kami manong nemi da tatang kininanang na. Tatang kinanang ti awag na. Yung makita manong nemi iti langada nga adda mabalin na. Kastamot tan diri kakabsat na. Nelson, Abe tatang kinanang ti awag mo kadakwada. Hindi ubingak. Tatang ti awag kon kadakwada kinanang. Tas amin met nga dagos nga nagunod ti kastoy. No di kam nagtitinulong nga kakabsat agraman kada tatang kininanang. Dito tiga po na nakabatpatig ti oras. Ano nga nakabatpatig ti oras? No adda pa panak, kadagpakada ak kadakwada, orasan da. Awan ti sinayang mga oras. Asakbay nga nagudud mi na ito'y. Mano kaya kakabsat? Talo. Siyak tinaodi. Siyak layangan ti awan asawa na. O rin adda asawan di kakabsat ko. Still, nga family business na ito'y. Inudot kahit mo nga paging ti balay ta. Kahit mo, ijeto ayan di piskarya. Manong nemi kasladyak pala mamati at dagayam na pintas nga lugar. Nga ti amok at hangan na develop dato nga paset ti ilimi. At jakmat amot at jakmat umumay ito eh. Sakman lang umay ita, ta inawis na ni Nelson man. Hamat unay nga ado ti tao manong nemi. Ngay matandar ka data nga party. Nga kaaduan na kanuot lang nga itipon manong nemi kat da kami. Agramang matan ti pamilya, di kiti kakadwada, di kiti obreros da, manong nemi. Kalpasan ti pangaldaw manong nemi, nawis na kamismo ni Nelson, iti ayan, di kiti piskaryada. Alwadam, baka mapitakan ka. Dito ko na nga, hampay una na develop da ito eh. Di kahit kukat talaga malimpya dito ay masamento. Tapno orin na basa, haangag pilot. Wow! Nagpintas! Presko dito eh. Talagang presko. Di na ito kahit kung parakter dito balita. Kalbasan nga, masamento ito nga kalsada mapalawa. May palaw-law ito nga. Ano na ito karayan? At salputan na? Na nababara ito yung pasat iti taltalon ng pinakutkot mi. Pinakutkot mi sa minikan tilakala imbornal nga kumamang tidanom na iti metlang karayan. Abay at imbornal na. Dalam nilikas na kita damat lang pagtarayan tidanom. Agbalimat lang na running water. Gito agtarayan tidanom lumusot na kiti lamas. Ada screen na. Ay. Awan samat lamas na. Gura ka, kahit mo makita na kiti lamas. Simrek kami manong na imiti may nga balay-balay. So pag yanan di kiti makanda, pag yanan di kiti agbantay, pag yanan aming ag-harvest, mabilang tapakanan tayo da. Kima. Rimaking manong nemi ti adda iti sako sa nainwarsi. O pagkita mo, ay! Nagatuta, nagdarakal ta! Next week, mabalintong harvestan di kito yan. Tilapi na ito yung jay, paltat, sa jay, sa balibak klase ng lamis na dumaduma. Nadaduma kat agapuak dito, sakbay nga umaik agpasirkig ka. Sumad lang, nadaduma kat nalais ka. Ang lalo na nag-harvest kami. Nelson, sa alagayam nga basta na sinaw ti panagayat mo. Tapay, bakbak nang kang da Albert Kenny Dennis Mata, basit na pa nakabagi dito at ado ka mo't nagbibingay. Mori basit pa nakabagi, adulat ta. Tatalo kayo mo't kagkakabsat. Babayan ti pa nagtitinulong mi ngagkakabsat, kastamatan kadatatang kininanang.
nagunood mi na ito nga rapap. Inainot mi nga nagatang tidaga sa mi dinobelap. Minulaan kadagitiya. Agbong nga kayo. Ken dinovelop mi na ito nga nalungog nga paset ti talon. Pinagbalin mi nga basit nga karayan nga nang ipakatan mi kadagiti fish cages. Ado nga rigat mi nga. Anak pa hindi ka naggraduar iti high school. Rinugyan mi nga dinovelop da ito. Ano nga dinraduar mo? Iti college? Agriculture. Kasaan lang tuloy ito eh. Ituloy mo iti mag-develop, magatang mintureta nga turod. Sang kalagabang hawas tagahan nga na singpet ka nagagat. Yasan, agamanak, tasikatin sakot ni Apo Diyos kanya. Agamanak tasikat ipinilik. Kanagamanak met lagring tasyak ti pinilim. Saan ganto nga babawi? Diyak may karitaan yaman nga karik. Ngayon tila mabaling mo ipanakkel. Agtali na eto nga napudno ti pusok nga kaya ayat ken ka. Da kami nga rod manong nemi kini Nelson tinagkatuluyan. Nga idi agkasar kami manong nemi inimbitar mi da Albert kini Dennis. Nga damat idin asawa da manong. Wine. Agad kinabkablaawan da kami Congratulations ko na da. Sa adagin na rasaas, kunaklan no datalat at dababalin na pare. Nalimad-mad gayam nga nabaknang dito nga Nelson. Numampay kurong-kurong ti paglugluganan na. Adamad gayam lugan na. Ngam kayat nalang timang shortcut. Nga bumanlasyo iti nalawa kataltalunan tapno alalis to nga dumanong. Nadaan kami ti talo nga bunga manong nemi. Babaen iti asawak natulungak manong nemi da lili ka ni John kat nakapagturpos damat. Iti kolehiyo ken nadandamet pintas at trabaho ken pamilya. Inalami datatang kininanang manong nemi akasta kadwami iti negosyo mi. Wen, kasusweldoan mi. Ngagtalinad da pagidin dito balay mi manong nemi. Ti balay nga family house mi pinapintas mi ket isut agpagnanaitan ita dalili agrawan ti asawa na ken nagita anak na. Irinto ta ni June, manong nemi. Kat nadaan iti kamukbukudan nga balay. Babae iti gastos ken tulong mi, ken kuan. Anong nemi, numaminsan ka talaga nga mapadasan pa lang ti masaktan, sakbay, nga makapagdesisyon ka ken makapili ka no siya sino ti rumbeng aparaken ka. No siya sino ti sagot ni Apo Diyos nga paraken ka. Siguro manong nemi sa anak nga nasaktan nga imuna, sa anak kumamat nga nagbalik nga natanang nga nagpili. Imbaglakid din, tada ni Gina nga nangisikasing manong nemi ti pamuspusan tapno masubok ko dagiti talo. Ti panangibagak nga naramesak nga masikugak. Ani Gina manong nemi kat may sa kadagiti kakayem ko nga tultulungak manong nemi no kastang adda problema na financially. Dito nga ron, ti pagkasarita, ak manong nemi, kalagyaman naklauna iti anos mo, anang urnus, kalpasan nga inak, insan ken ka, iti Italiana. Agyaman naklauna iti anos mo, anang ibasa, kat sabi kumatad damat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga libngag. More power to your program, and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, lagring. Thank you very much ken kalagring tinggamat pa nang i-share ti pagkasalitaam nga napauluan iti kurong-kurong.